Hastangon yan, day pa makatubod ang 24 anyos sa Sidyana kan barangay Gumabaw Uwas Albay na magiging New Year baby ang sa iyang matuang aki. Sa Enero 20 pa kaya ang sa iyang due date. Alagad, alas 5:46 din aga kasuudma kan ipinangaki niya si Baby Ace Jackson sa Josefina Belmonte Duran Hospital sa Ligao City. Istorya niya, 24 oras na siyang nagli-labor. Alas 3 din maaga kasuudma kan puminutok na ang sa iyang panubigan. Kaya nagdesisyon na siyang magpadara sa ospital. Pa may mga addict na sa labas kasi ang daming pasyente, mga nasagasaaman, naputukan ata yun, mga ganun. Tapos mga 4, ayun, nagle-labor na ako talagang, sabi ko sa kanya, mga anak na ako eh. Si Cheryl naman kan barangay Kasinagan kan parehong banwaan sa Enero 19 pa piglalaoman ang mga ki. Dahil niya sa nadaahon naon na mapapaatab ang sa iyang pangangaki kay Baby CJ as si New Year baby pa. Nung nakaluwas na po siya, sobrang masaya, nakaraos na wala na yung sakit ng tiyan. Basta sobrang happy po ako na nakalabas siya. Sigon sa nurse kan OB ward sa nasabing ospital, 8 New Year babies ang naipangagi isa sa indang pasilidad sa pagsanli kan bagong taon. 3 ang nasa private room, mantang 5 man ang nasa charity o public rooms. Okay naman po. Wala naman sick babies nung January 1. And then, okay naman ang mga babies, mga pinkish and good sack naman po. Sana maging grow silang healthy and then maging okay sila sa mga parents nila. Kasi usually yun naman talaga, na mag-grow sila ng healthy and maging good boy or good girl sila sa mga parents nila. Sa ngunyan, padagos pang pigmomonitor kan ospital ang mga bagong mundag na umboy magin ang mga bagong pangaking nanay. And nabigay na po yung mga kailangan nilang mga bakuna dito, yung BCG. And then waiting na lang po sila for newborn screening and hearing test na gagawin po ngayon din na araw. Sa aga, posible nang iuli isin the Baby Ace Jackson asin Baby CJ makaliis naman newborn screening. Para sa mga baretang tatak, Bicol, Maria Lorenzana.